Magandang hapon sa inyong lahat. Andito po tayo sa labas ng Abunakla kasi merong dayo nagbabasket ngayon. Magbablog tayo guys. Please subscribe my YouTube channel. Yan si Matroboy, ang kaibigan ko nga gwapo. Matroboy, shout out. Yan, bagong gupit yan. Kaibigan ko yan, si Matroboy. Smile naman dyan. Matroboy. Wala, busy si Matroboy. Yan, yun. Yan na si Matroboy, oh. Side pare, side pare, side. Yan, busy na player si Joel Palado. Busy na player namin dito sa American Design. Yan, kapatid na nagaras yan. Kapatid na nagaras. Ah! Huli. Wala pa so na ano pa kulang. Patay sila dyan. Pasbog. Yun, shoot. Yan si Arjun. From Nepal, Arjun. Oh, Tay, dumating, Tay. Yan si Naris guys, from Nepal. Shout out. Yan si Naris from Nepal. Ito ang labas sa Abunakla guys. Ayan, dyan ka magpadala ng pera, malapit lang, National Exchange. Dati wala yan, mahirapan kami magdala ng pera. Ngayon meron na. Masaya ng mga tao. Puro pila. Kasi puro magpadala ng pera. Yun. No. Shoot. Sobrang lamig dito sa labas. Nilalamig na ako. Sobrang lamig. Malamig na sa Qatar. Paano masabi? Pag Ramadan, mainit na naman ito. Yay, nakuha. Oh, yan sila kayo. Shout out. Yun.
Yan ang best na player. Joel Palado. Oh, best na player. Yan ang dala ng panalo sa American Design. Yun. Chance court. Wala. Yun. Kuha siya medyo dito, abay. Saman, yung mga audience na kuha mo. Si Ina lang Naglood na buwang. Yan, muna si Jompi. Dapat nandun si Jompi kasi ang sentro namin. Yan, magaling si Jompi atos kulot doon. Yan mo mukhang kulot. Ay, padulit Yan. daw. Oh. Ay ko na padul kay mawa yan pagkagwapo. Baca. O, Rabi, Sama kayo na. Kiss, baca. Kiss. Yan si Rabi. Rabi from Sri Lanka. Shout out. Nangumo. Shout out. Tingnan mo. Yan si Rabi. Oh. You go room sleeping. Pare, hoy! Shout out. Side pare, side. Sen. Lamig sa labas, ang lamig. Good, nice. Yung una guys, panalo nila una yung American Design. Yung kumpanya namin. Kusog-kusahay. Gaulag mga ilo, tawa pa ba di gaulag? So short. Hindi naabot. Ilang beses na yung kaibigan, hindi na naabot. Tigil mo na yan. Salsal ka ng salsal. Hindi na naabot. Nangluspad ba? Numutla. Lumutla nga si Argel, no? Yan ang best friend niya rin. Yan ang best friend ni Rodel. Usang. Kuha dito sa ano. Wow, mana ko dito. Wow. Best friend. Oh my God. Mga malaki yung mga dayo guys. Yung sa American Design malaki din pero hindi gaano. Ito yung pinakamalaki yung pula. You're Japon! Wala talaga kaibigan. Op, labas, sasakyan. Dito guys, yung mga dayo ngayon, pangalawang game na yan. Yan, naglalaro sila dito sa Abu Nakla, Qatar. Mga OFW dito sa Qatar guys. Ito mga kasama natin, mga kabayan. Yan ang mga libangan nila ngayong every Friday. Dito ang labas sa Abu Nakla. Yan ang basketballan namin guys. Yan. Yan ang mga player sa Abu Nakla. Sa ibang kumpanya. Tasan si Rabi guys, maingay si Rabi ngayong araw.
Yan si Vincent yan si Vincent guys. Kasama namin sa kumpanya, yan ang pinakamalakas dito sa American Design. Isa din si Palado, mga player dito sa Bunakla. Yan si Midel, isang player na magitan. Si Clay ang pinaka-shooter dito sa EDS American Design. Mga dayo yung mga kalaban sa mga American Design, mga ibang kumpanya, mga galing na maglaro, mga malalaki pa. Yung nagdala na bulam si Ian, yung pinakamalaki, mga matangkad, at saka itong pula matangkad din. Hihinto pa mga sasakyan. Manobra pa. Minsan guys, maghihinto ang maglaro ng basket kasi may mga sasakyan. Kasi dito kami sa highway naglalaro sa Librocam sa Bunakla. Minsan may dumadaan na sasakyan, hindi pwede ka diretso. Yan si idol ko, si Argel Boy, shout out. Yan ang kaibigan ko, si Argel, taga American Design. Yun, sana all. Nice. Yan si Glenn guys, shooter yan. Yan ang shooter sa American Design. Oh, sasakyan. Hinto muna. Yan guys, masasabi ko, maghinto muna pag may sasakyan. Kasi ang laro na lang basket dito kami sa highway, ng daanan ng mga sasakyan. Minsan naman dumadaan ang mga sasakyan dito. Hindi naman palagi. Wala kasi nakasya sila isa. Di ba nagtrito tayo? Yan, pinakamatanggat sa ibang kumpanya yung yung pukulay pula. Mga dayo yan. Yan nakapila guys. Yung nakapila dyan, mga puro American Design yan, ibang kumpanya. Mga American Design, isa lang kumpanya yan. Lamang ang mga ibang kumpanya.